Ayan guys, tara, bobtail tayo ngayon. Wala tayong hihilaing trailer. Tayin lang natin ang big break. Ayan guys, panimulang biyahe natin to. Panimulang biyahe, wala tayong hinihilang trailer. Good thing para makasave naman tayo ng fuel. Okay. Unahin mo natin itong mga ano. Ikaw bahala, sige, ipasok mo rito. Abuti. Ayusin ito eh. Oh, sige. Oh, sige. Bigay mo sa akin yung iba. Doon sa kabila. Yan guys dito na kami ni Mrs. sa ano. Tama ba? Yan, dito na kami sa truck. Pinasok na namin yung mga rubber. Floor protection. Oh, sa kabila. Floor protection. Sinuwi namin kasi kahit pa paano inugas-ugasan uli, naphalabhal ng konti sa bahay. Yan. Floor protection. Alright. Kahit pa paano para malinisan naman. Ay, tapia, magsasama ulit tayo. Wow! Hindi ko alam, sa linggo siguro or more. It depends kung ilang ano tayo abutin sa karsada. Dito sa panang ko ito lagi. Nayagyan ko yung mga ganyan. Dapat dito yan oh. Kasi lagi natutuluan ng kape dito. Teka lang. Ano? Okay. Ayun. Nagbabakwak lang. Okay. Ganyan oh. Yan. Lagi natutuyo na Kape no? O sa kape. Dahil sa natutulungan kasi ng kape. Gagawin ko na lang ng paraanhan. Tatabasan ko siya. Tapos bilhin na lang tayo ng panibago ulit kung sakali. Ayan lang muna. Ako na. Damit ko pang babae ito Sabihin ng mga girlfriend, pang babae ka na ngayon lakay. Wow! Sabihin ng mga girlfriendan. Hindi, wala tayong girlfriendan. Yan si Mrs. Magwawala yan. Kolektahin niya lahat yung mga na ano-ano mo sa buhay. Ay, meron ka palang ano, sabihin ni Mrs. sa akin. Ayusin na lang ni Mrs. ito. Habang iikutan natin ang truck at idikit ko lahat yung mga bagay-bagay dyan. Ang dumbbell, syempre. Kasi pampa ano yan, exercise pag walang ginagawa. Diyan ka lang. Hup yup. Yan. Iyan Judes. Basurahan. Sige, pasok ka, Han. Ito ko ilagay ito. Yan. Okay. Turn on the tractor. Ayan.
Nasaan na yung basurahan? Ayun, yung puti, nandyan. Tapos, start na natin. Yan. Baliktad. Lagyan natin dito. Itong mga coffee. Siyempre, lagay na natin dito. Okay, at least kahit pa paano importante ito lahat ng mga papeles natin updated. At dito ko lang muna. Okay, so i-set up ko na itong mga katulad nito. Importante siyempre itong natin, itong GPS at saka yung dashcam. Marami tayong i-set up. Meron ka bang wipes dyan, Han? Karam muna ako, wipes. Wipes? Oo. Ito sa ano? No. Tapos tissue. May tissue ka? Kailangan mo punasan ito kasi kung hindi didikit guys mapunasan yan. Tapos punasan natin ito dito ko ilagay kung saan yung hindi tinatamaan ng heater. Dito banda kung saan dati. Tela na lang, Han, kung meron. Kahit yung damit ko na lang dyan. Malini. O yan. Para dumikit kasi minsan kahit na hindi natatanggal din Yan. Para matibay ang pagkadikit. Okay. Yan. Ito. Ha? Kailangan ba ito? Alin? Isa lang, Han, ang kailangan ko. Okay. Yung iba iuwi mo na. Mo lang sa akin ito. Mabaka na ba? Tapos na Sige. ang labanan natin. Ano? Tapos na ang labanan. Tapos na ang labanan Mukhang maganda. Hindi mapapawaw ako sa'yo. Sige, punta na lang ako doon mamaya. Ayusin ko lang muna itong mga kargamento ko rito. Okay, papuntahin mo si Baka rito. Puntahin ng Baka Importante itong GPS natin guys. Punta si Bake? Papuntahin mo rito. So yung GPS natin ng key para makarating tayo sa trabaho natin o destination. Tapos dito yan. My iPad. No, you're not going. Mommy, that's not the correct mini my iPad. I'm not gonna use it. Dahil mo pang sinasabi. What now, what? Now what? Batiti. Just stay here now. You don't need to do iPad. If you wanna stay with Papa for a bit, just stay with Papa for a bit, okay? Thank you. You're such a... Yeah, just sit there and then I'll fixing the truck, okay? Okay. You're such a nice kid, okay? I've never been with a truck. You never been in the truck. You just did yesterday. I Ikaw, can drive a truck. Okay, so pandikit ng... Wow, this is nice. Yes, it is nice. Ito. Dikit natin. Nasaan? Ito yan. Ito yun, guys. What time is it? Time? Yes. 5:40. Okay. Wow! Is that far? No, this one. Removing the thing in this. So I can fit in here. Dahil mong tanong, Batiti, Make something. Make something.
Well footing. Wala na siguruhan. Diyan ka na lang Huwag muna. ka lang ni Baki papunta dito ha. Ha? Baba mo si Baki. Okay, baba ko na lang. Why do you need your iPad? Because he doesn't want to watch. Don't worry. Dikit natin lahat. Wanna come with Papa? Yes. Going to the US? You cannot see Mommy for a long time. Yeah. You sleep with Papa. You go down. No, you stay with Papa. Get my iPad. Oh. Ayaw niya, makamami ka talaga, bata ka. You stay with Papa. You sleep with Papa for a long time. Ayaw niya. You're not going to come with Papa in I trouble. want to get my iPad. You stay with and Papa use it first. Here. You cannot. You talk to Papa Why? because Papa's going to work. Talk to me because I'm going to work now. You're gonna not see me for a few days. Get my iPad. Dali mo daw yung iPad niya. Can you get my iPad? May phone na lang. No, my iPad. This my phone. No, Yes, my iPad. My iPad. My iPad ang gusto. Sige, come on here. iPad. Then get it Okay, from yun. here. Now, lagay natin dito. Hey! Dikit natin dito, guys. The truck bag. Close the door. It's all good. Dikit natin dyan. Hindi na yun matatanggal. Tapos, yun. Eat. Sige. Oh, yan. It's importante makita lahat. Wide open lahat yan para yun. Kumana na lahat yan. Now, ang ididikit ko na lang, abu-abubots. Stay with Puppet. Itong mga lagayan ko ng cellphone, kabitan ko ng cellphone. Kasi kung hindi makuha hindi niya mahanap itong GPS ko yung lugar, meron pa rin akong cellphone na pwedeng gamitin. Dito lang. Dikit natin lahat dito. Get the wipes. Can you go down? Papa will go down. Yeah, you can go down. You wanna go down now? Ano yung wipes na? Huh? Yung wipes. I'm going to take one from up here. Okay, come on now. I want to take one to bring up here. No, it's Papa's going to work now. Yan, ganyan lang. Papa Para is... I think we're sitting up here. sakali man. Now, itong mga dapat idikit dito, Ambassador Bridge ko. Baka magpalit na naman kasi ako ng itong salamin. Matakaw kasi sa salamin nito, guys, itong truck kasi siyempre 1,000 kilometer ang tinatakbo natin everyday. Hindi mo maiwasan talaga yung may chip in, basag diyan. Ayan, dikit lang dito. Yung tipong makita lang ng officer pag tumawid tayo sa Ambassador, para makita nila. Tapos, ano pa dapat kong idikit dyan? Meron pa ba? Wala na. Kung meron pa, hahanapin ko na lang. Ito yung aking road expenses kapag nagpahugas ako at saka kung ano-ano, etc. Kailangan meron ito para may sulat ko yung mga gastos ko, tapos mabayaran, may balik sa akin ng torque. Yun ang number 1 dyan, guys. Packing tips right there. Ayan, mga kung ano-ano. Ilabas natin ang passport kasi biyahing biyahing Amerika tayo ngayon, panimulang pagbiyahe. Yan lang muna yan.
Okay. Alright, tapos kunin ko yung ace manifest ko rito. Ito, pang crossboarding. Sa Emerson tayo talaglag pa. Emerson tayo magko-crossboarding. Diyan ka lang muna. Kasi ito, idikit natin ito. Kailangan natin ng pandikit. Kailangan pa pala kita madikit. Ito guys, dikit ko na ito dito. Dito na lang ito. Kahit saan naman yan. Di naman yan ano. Please drive to highlighted route. Yan. May dikit lang yan. Okay na dyan yan. Yan. Yes! Okay. Alright guys. Alright guys, ayan. Ikutan muna natin si Cordapia. Hindi naman nila hinugasan. Okay lang. Huwag na nating ano yun yung pagpapaligo muna ni Cordapia. Pero minisage ako eh. Sabi magpa-truck wash ba ako? Hindi naman na truck wash eh. Ito ang pinalitan ko. Isa pa ang palitan. Tapos ito, pinalitan din ito. Lahat. Ito pala yung pinalitan guys. Drive shaft ba to? Ito yung drive shaft na pinalitan, oh. Bagong bago. Mahal siguro yan. Ano? Bagong drive shaft ng truck ko. Yan. But anyway, wala tayong magagawa dyan. Continuous na ito mga to. Ito oh. Tanggal yung ano. Kailangan maka-order ako nito. Kabit ko dyan. Ayan. Magpaalam muna ako sa mga bata, mga idol. Yun. Paalam muna tayo sa mga bata. Baga tayo dire-diretso. Okay. Papa is going to work now. This is sleepy. Kiss Papa. You doing a good boy, okay? Are you doing a good boy? Salita ka. Panganay ko tulog. Kailangan mo nang istorbo. Si Mami. Kiss sa bayag, hane. Kiss sa bayhag. Sabay hug sabay hug si Mrs. ha. Sabay hug ha, hindi yun sabayag guys. Kiss sabay hug, hindi kiss sabayag. Kay Clark doing a great job already. Okay. Sige na Han, magkasganon na tayo. Ayan guys, tara, bobtail tayo ngayon. Wala tayong hihilaing trailer. Panimulang pagbiyahe, walang trailer na hila-hila. Good thing, para makatipid tayo ng diesel. Okay. Alright, let's go. Alright guys, let's go. Lord, gabayin mo ako sa unang biyahe. Dahil lang natin ang big brake. Mukhang busy ngayon ng highway
Mahirap din kasi basta pasukin yan guys eh, lalo pagka tumatakbo na yan ng mga 100 na 100 km per hour. Hintayin lang natin, hindi na lang tayo nagmamadali. Ito. Pangalawa, yung pangalawa. Yun. In 4 3/4 miles, take the exit on the right to Highway 1 Bye. West. Tayo sa right side. Tapos i-turn natin ang signal, yung hazard natin to let them know we're slow. Ganyan lang para masabihan natin yung nasa likuran natin na mabagal tayo. Kumbaga yan ang communication eh, yung mga proper now, kapag nag-catch up ka na ng speed, matakbo ka na ng 100, patayin na natin. Yun. Guys ang linis ng salamin ko ngayon. Wow! Bago eh. Walang ka-chip-i-chip, ka-stone chip. Ang ganda. Ang linis, ang liwanag. Ayan guys, makakamiss talaga mag-drive ng malaking truck. Siyempre, si Cordapia, na-miss ko rin i-drive ito kasi isang buwan eh. Tapos malinis. Okay, dito na tayo sa Trans-Canada Highway 1. May upcoming na gasolinahan dyan. Mag-top muna ako ng mga lang 250 liter siguro to 300 liter. Tapos sa US na tayo magpapagasolina, medyo mura-mura doon. Dito kasi guys sa Canada, mahal ang gasolina dito eh. Okay. Ayun, doon tayo sa malaking plug. All right. Turn right on Portage Avenue. Yes, but I need to top Turn right. up. Top up muna tayo gasolina. Dito tayo.
Okay. Pati DEF, kargahan ko na rin yan. Okay. Gas, gas, gas. Fuel, fuel, fuel. Diesel, diesel, diesel. Inter unit 2098. Perodometer. Okay, tapos kargaan muna natin tong DEF, guys. Magkarga muna tayo ng DEF natin. Tanggal. Okay, DEF muna. 129 ng DEF, guys. Yeah. Yun. Okay. Ayun guys, panimulang biyahe natin to. Panimulang biyahe, wala tayong hinihilang trailer. Good thing para makasip naman tayo ng fuel. Malaking bagay din yun, ha. Okay. Okay, so i-check natin itong truck natin. Kasi guys, bagong ano to eh, bagong change oil to eh. At saka bagong sa safety lahat. Ang inaano ko kasi syempre kasi simula lang natin ng ano. Kaya ano ko muna itong ano isa. Lagyan ko muna itong isa. Ang inaalala ko to guys, siyempre nakapag-drive tayo, itong bagong drive shaft nya. Tignan natin, baka mamaya may nagli-leak na lang is dito. Super naman, sa awa ni Lord, wala naman. Walang nagli-leak. Kasi bago yung drive shaft na yan eh. Kaya nyo, yung itim-itim pa, kakakabit lang yan eh. Super, wala naman nagli-leak na nakikita natin. Which is good. Okay. Ito yung maangat-angat to. Yan. Yan. Kulang yata sa langis yun ah. Ayan guys. Maglagay lang ako ng ano rito. Mga mag-top up lang tayo dito guys ng mga 250 liter. Para sa Amerika na tayo magpagasolina.
Tapusin ko lang itong pagas ko. Tapos dire-diretso na tayo. Okay. Tama na yan. Dun sa kabila, lagyan din natin. Basta bunuin natin ang 200 50 liter lang. Kwintada na natin yan eh. $170. Ito nga pala guys yung yung nung nakaraan. Sinabi ko na rin sa kabilang sa ibang vlog ko to. Ay sa mga nakasunod ito yung kumbaga natuklap yung nabakbak yung thread tip nito. Pinalitan nila. Ayan. Wala akong babayaran kasi siyempre wala pang 6 months itong gulong na to eh. Yun nga ang ibang ito. Ayan, kita nyo yung thread tip, ang tataas pa eh. Kumbaga sa kabago-bago talaga eh. Kahit pa paano kapalitan. Kaya kailangan tignan ko rin upang sa ganun yung mga gulong natin, kung may makita akong defective, sabihin ko na agad-agad. Sa kanila kasi bago yung gulong natin. Yun, 250. Pagkasta ng 257 liter. Yan guys. Tapos tanggalin na natin. Panimulang pagbiyahe, wala tayong trailer na hinihila. Thank God, kahit pa paano paminsan-minsan nangyayari ng ganito para makasave tayo ng diesel. Laking bagay sa owner operator yung guys Hindi man sa lagi-laging hinihiling, pero napakalaking bagay yon. Kahit pa paano nakakasave tayo ng diesel. Yun ang importante doon. Guys, tuloy-tuloy na ang biyahe ko. So paano, makita na lang tayo sa susunod na video vlog natin. At sa America na yon. Once again guys, thank you for watching. Mag-ingat kayo lagi dyan. At thank you sa inyong walang isang pagsuporta sa video vlog nila Kay. At higit sa lahat, thank you sa pag-share sa mga video ko. Bye bye guys for now. Love you all. Peace out. Lakay Pinoy Tracker.